What's up everyone? Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, another tutorial na requested one of our subscriber in YouTube. Ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano mag-set up ng live streaming using FB page or YouTube. Yan, pwede mong gamitin to if you want to stream game or any games online. So, ang gagamitin nating application ay yung OBS live streaming app. Ito yan, OBS Studio. Paano tayo mag-set up ng live stream gamit tong OBS? So, unang gagawin natin is punta muna tayo sa Google. I-download natin yung OBS Studio. OBS Studio. Download. Ayan. So, libre lang to. Wala siyang bayad. Click lang natin yung download. OBS Studio. Available siya into 3 operating system for Windows, Mac, and Linux. So, ang gagawin lang natin or ang ating i-download is for Windows kasi naka-Windows tayo. And depending on what bit meron ang computer niyo. So, pwedeng 32-bit or 64-bit. Para malaman mo yung bit yung computer nyo, punta lang kayo dito sa start or right click nyo lang tapos hanapin nyo yung system. So makikita nyo yung sa system type nyo is ito 64-bit operating system. Yung mga luma kasi yung mga 32-bit operating system. So ito 64 base processor siya. Ayan. So kung nalaman nyo na, download nyo na yung installer. Ito, click lang ito, download installer. Ayan. So magda-download na siya. Waiting lang natin na matapos. 6.5 hours later. Tapos na ako mag-download nung OBS and na-install ko na siya. So, hindi ko na gagawin yon. Makikita nyo na yun dito sa screen nyo or sa start menu. Search nyo lang OBS. Ayan. Ito yung OBS Studio. And then, open nyo lang. Pagka-open, ganito yung itsura niya. Okay? Let's say for example, gusto mo i-record yung screen mo. Gusto mo i-record yung screen mo or let's say meron kang ito example. Dito mo makikita lahat yon. So, create ka ng scene dito. Scene. And then yung mga source like yung microphone. Nandito yon. Dito mo makikita yung audio mixer. And then controls. And marami pang pwedeng magawa dito sa settings sa taas. So, una mong gagawin is mag-a-add ka ng audio device. So, i-click mo lang tong settings. Punta ka muna sa settings. Ayan. And then, go to audio. Ayan. So, hanapin mo lang yung microphone mo dito. Sa akin, yung microphone ko is yung Fifine K670 na microphone. And open mo lang yan. So mag-a-add yan siya dito. Nakikita natin. Ayan. So meron na siyang may nakikita na kayong bar level o yung dB. And so nag-response na ang ating microphone. Ang next is kung ano yung ila-live stream natin. Example. So mag-example tayo. Open tayo dito ng ano bang example? Magandang example. Ito na lang. Mag-open ako ng isang game sa aking phone and i-mirror ko dito sa PC. Meron ako ditong screencast or yung para ma-mirror ko yung game sa aking PC. So nakikita nyo, nakikita ko na yung laro dito sa aking PC. So nami-mirror ko na siya. So next, ang gagawin natin, balik tayo sa ating OBS Studio. Add lang tayo dito ng source. Ito, add tayo ng source. Naan lang natin yung mic. Add tayo ng source. So, ano ba yung imi-mirror natin? Ika-capture natin yung mismong game. So, dito ata sa display capture. Pwedeng video capture. Dragonary. May existing na ako dito. So, add lang natin. So, hanapin natin yung ating screen mirroring app. Yun. Nailabas na natin siya. And then, paano ba ma-fit sa screen yan? Paano siya ma-fit sa screen? So, para ma-fit siya sa screen, right-click ka lang dito. Right-click. Or pwede din dito sa source. Right-click. Transform. Hanapin natin yung fit to screen. Diba? So, naka-fit na siya sa screen. So, meron na tayong nami-mirror na game. And next is, siyempre mag-a-add tayo ng microphone.
para yung magiging output natin sa live stream is yung audio ng itong microphone na gamit natin. Click mo lang tong plus icon, hanapin mo yung audio input captured. Okay, so type natin microphone. Meron natin micro dito. Ayan, lagyan na natin microphone. Dragonary. Okay. So, hanapin natin yung microphone 5 Fine K670. Ayan. So, nakikita nyo doble, no? Lumalabas siya dito. Merong microphone Dragonary. Ayan. So, pwede natin tong i-disable na lang. Ayan. Para ito yung lalabas. Ayan. Meron na tayong pwede ka na mag-live stream. So, magla-live stream ka na sa iyong Facebook. Let's say, Facebook account. So, magla-login ako. Papakita ko lang sa inyo. Wait lang, guys. Or, let's say, kung wala ka pang Facebook page or gaming page, pwede ka din mag-live stream gamit yung Facebook account mo. So, paano ba yun? Diba, ang nakabukas sa atin kanina is yung, nakapag-setup na tayo sa ating OBS. So, hindi ka pa pwede mag-stream yan hanggat hindi mo nakukuha yung stream key kung saang platform ka magla-live stream. YouTube ba? Facebook? Balik tayo sa ating Facebook page. Ayan, nakikita nyo nag-live stream ako dito sa ating Boska TV gaming page. Okay, kung may nakikita kayo dito sa personal account ko, ito yung personal, click nyo lang yung live video. Okay? So, live video, nag-generate yan siya ng dashboard. So, kikreate siya ng dashboard. And then, ang importante, so dito, saan mo ba siya ipopost, on timeline, ganyan. Tapos, sino yung pwede makapag-view, audience mo, friends, ipapublic mo ba siya. Yan, tapos, lagay ka ng title, lagay mo lang yung title ng yung live stream. Sample, live stream. Ayan, tapos, say something. This is a test live streaming. Alright. So, try natin siya. I-only me ko lang muna kasi for tutorial purposes lang naman. And so, nalagyan na natin ng title, nalagyan na natin description, and then next is dito tayo sa use stream key. Ito, yung stream key, kukuhanin na tayo yung stream key niya dito sa baba. Ito. Ayan yung stream key. So, ano yan unique yan sa lahat ng mga streamer. So, i-click mo lang tong copy. Pag na-copy mo na, balik tayo dun sa OBS Studio. Ayan. Tapos, dito sa part na settings. Click natin yung settings. Punta tayo sa stream. And then sa service, dapat Facebook Live. So, pipiliin mo kung saan ka magla-live. Sa YouTube ba? Sa Facebook? Sa Twitter? Ayan. So, Twitch. Tapos, server, default. Okay. So, ipipaste mo na ngayon yung nakopy nating stream key. Ayan. And then, apply. Click OK. Or, hindi mo natin siya. Punta muna tayo dito sa general. Wala ka nang babaguhin. Sa output. Dito. Sa output, ito yung magiging kakalabasan ng stream mo. Okay? So, dito tayo sa streaming encoder. Ang encoder, kung merong video card yung PC mo or walang video card, X264. Kapag meron naman, pipiliin mo yung anong available na encoder. Ito sa akin kasi meron akong video card sa PC ko. Pipiliin ko siya. And then yung rate control, CBR lang. Set mo lang sa CBR. Bitrate. So, depende yung bitrate is nakadepende sa ating internet connection. So, ako meron kaming 35 Mbps. So, ginawa ko nun yung bitrate na 1500 kbps. And, okay naman siya dito. So, nasa inyo yun. Depende kasi yun sa internet speed nyo. So, ito sa akin para lang sa akin is set ko siya sa 1500. And then, keyframe 0 nyo lang. Preset. Set nyo sa max quality, profile, high, and then max B-frame yan. Wala ka nang babaguhin. 2, lagay mo. Yan, ito yung kanina yung pinakita ko. Meron kang i-enable yung microphone nga. Pwede ka pa mag-add ng mga mic dyan. Okay?
So, sa video naman, ito base canvas and output canvas. So, yung base canvas, ito yung nakikita mo dito. Dito sa OBS, ito yung base canvas. Yung output, ito yung nakikita ng mga viewers mo. Yung output na yan. So, pili ka. So, okay din naman to. Itong 1280 by 720 or 1080. Pag 1080 kasi mas malinaw. Ayun yung pinili ko. And then, yung downscale filter, set mo lang sa by cubic. Yan. Nasa sa'yo yan. Timplahin mo na lang kung saan mas maganda yung kakalabasan ng stream mo. And then yung common FPS, depende sa, depende nga yun kung merong graphic card yung computer mo, pwede mong gamitin yung mas higher FPS. Sa akin 30 lang. And then hotkey, yung mga shortcut key yan, pwede ka maglagay dito. So, for example, gusto mo i-mute yung microphone. So, isa-set mo lang kung anong key. Pipindutin mo. Audio input, let's say, ito sa mute. Okay, kiklik ko yung 0. Number 0. Magsiset siya. Mag-mute siya. Ayan. Ganun lang. Pero, for now, hindi ko muna lagyan yan. Kaya, kiklear lang natin. Advance. Dito sa advance, yun nga. Renderer. Ayan, nakaset na yan. Wala ka nang babaguhin. Tapos, dito sa network pala, yung bind network. So, piliin mo yung Ethernet. Ayan, yung Ethernet. And then, click mo yung apply. Okay? So, pag okay ka na, kompleto ka na. So, hindi na natin to in deep detail yung basic lang sa live streaming ang ipapaliwanag ko sa inyo. So, pag kinlik mo yung start stream, yan. Magla-live stream na yan. Dito mo makikita kung nag-start na ba siya. Yung live stream is status is live. So, i-check natin yung channel natin or yung Facebook, personal Facebook account. Okay, so pwede natin siya i-go live. Yan. Go live natin siya. Pero sa timeline ko lang yung makikita kasi nga 'di ba naka-only me siya. Ayan. Naka-live stream na siya. So, check natin kung nagla-live na ba sa ating personal account. Ayun. This is a test live stream. So, walang nakaka-view niyan. Ako lang. Go live natin siya. Pero sa timeline ko lang yung makikita kasi nga 'di ba naka-only me siya, 'di ba? Ganun lang kadali mag-live stream. Naka-live stream. So, walang nakaka-view niyan. Ako lang. Go live. Yan, naka-go live na yan siya. Facebook page naman, ganun lang din setup nun. So, switch mo lang siya sa Facebook page. So, end stream na natin to. So, I hope na meron kayong natutunan for that basic tutorial for live streaming kung paano mag live stream gamit yung OBS Studio sa Facebook profile or Facebook pages. Okay? Thank you so much guys, and don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you guys. Have a good day sa lahat. Bye.